Hello mga Yiniens, di CBTV. Gusto nyo siya may YouTube channel. Dito natin kasi nagboto para sa video niya upload ko. Ang mga yan, sa pala mga yan, dito tayo sa Suzuki Dagupan. Dito sa may highway area lang, no? Iba kasi yung mga yan, yung Suzuki crossover. Okay mga yan. Papakita ko lang yung yung saan yung way nito. Ano yan, papuntang Binmale, puntang Lingayen yan. Yan. Tapat siya ng school at ito, school. Yan, mayroon yung overpass. Dito lang siya banda, tapat lang. Tapos yan, papuntang bayan ng bayan ng downtown Dagupan. Kami yan, tapos na po tayo. Ito pala yung mga yan, yung bago ngayon, yung Suzuki crossover. Parang yung pinagsama siyang parang pinagsama siyang yung SkyDrive before, tapos yung mga yan yung SkyDrive crossover, yung pinagsamang before na SkyDrive ng Suzuki, tapos yung crossover. Bali mga yan yung ditong harap niya is naka-disc brake siya, no? Yung mga yan yung dito niya. Medyo dito siya. Nandito. Tapos dito yung mas malalim dito. Pwedeng lagayan ng ng cellphone. Try natin ilagay yung cellphone kung Ayan, pwede. Tapos yung kabila naman pwede rin lagyan ng cellphone. Lagayan niya. Tapos ito yung yung compartment niya. Medyo walang hindi siya maliit yung lagayan. Tapos yung meron siyang dito, isang shock. Tapos yung likod niya is drum brake. Tapos yung sukat ng gulong niya is 90 by 90, tapos 14 yung sukat ng niya, rim. Okay, sa harap naman naka-disc brake siya. Naka-disc brake, tapos 80 by 90, tapos 14. Okay. Tapos yung niya mga yan, yung sige, wala na. Okay.